For today's video ay mag-unboxing tayo ng bagong phone. 1, 2, 3, tara! Sa halagang 8,999 pesos ay mayroon ka ng malupitang Tecno phone. Ito yung pinakagusto namin sa lahat. Dahil syempre bilang vlogger, nag-edit ka, diba? Sobrang laki ng na kukuhang space sa phone storage natin. Kaya kailangan natin ng malaking gigabyte ng phone storage para sa mga vlog natin, sa mga in-edit nating video. Ito pa lang, itong Tecno pa lang na to, unang-una nating tinitignan lagi ito. Ayan siya guys, 256 gig ROM at 8 gig plus 8 gig extended RAM. Ayan, grabe, ito pa lang talagang mapapabili ka na kasi sobrang laki ng gig niya, phone storage niya. Ilalagay ko sa description box yung mga iba pang mga description nitong Tecno phone na to, Tecno 20 Pro. Tingnan natin. Siyempre na-open na yun guys. Diba? Yan, bago ang lahat, siyempre meron siyang phone case. Ayan, tapos siyempre headset. Kompleto yan guys. Headset. Ayan. Nakabalot pa siya kasi hindi ko pa siya talaga ginagamit. Ito din yung charger niya. Ayan. Next natin. Ito na siya. Ito yun na yung phone. Ayan. Ilabas natin. Sobrang ganda. Andito din sa loob niya yung yung mga warranty niya. Syempre. Hayaan na natin yan. Importante itong phone guys. Ayan. Grabe, tignan nyo naman oh. Isang dangkal ng kamay ko to. Tapos yung screen niya, guys. Itong harapan niya pa lang nakakabilib na. What if yung likodan niya pa? Eto na ipapakita ko sa inyo. Oh my gosh. Kita nyo naman guys, camera pa lang. Panalong-panalo na. Grabe, sobrang excited na ako makita kung ano yung pictures niya. Grabe oh. Ayan. Ilapit natin. Ayan oh. Grabe, ang lalaki ng lens niya oh. Ayan oh. Grabe. Ayan siya guys. Tingnan natin yung nandito yung niya eh. Ito. Sign muna natin guys ito. Sorry, hindi ko maano. Ayan. Mayroon siyang 64MP RGBW night portrait. Tapos, syempre fingerprint. Ito, 32MP AI shining selfie. Tapos, 6nm processor. Plus charge 5,000 mAh. Yung ng charge niya. Ayan. Slim design common puzzle. Ayan. Grabe. Lalagay ko na lang sa description box guys. Ayan. Grabe oh, ang ganda no. Ayan oh, ang ganda ng design. Tignan natin. Siyempre ang unang tinitignan ng lahat yung camera niya, di ba? Sabi ko nga, suwak na suwak to sa pang vlogging. Kaya yun yung una nating titignan. Buksan na natin. Ayan. Wala pa akong nai-install dito ah. Kasi kahapon lang namin binili to. Ito yung mga original na naka-install dito sa sa phone niya. Wala pa kaming in-install na iba or hindi pa namin siya ginagamit talaga. Ayan, ito yung front niya, syempre, Play Store. Ayan, yung mga ibang apps niya. Ayan, ito yung mga ibang apps niya guys. Ayan, madami, kompleto din. Ayan, tsaka, tingnan nyo naman oh. Easy to touch oh, diba? Oh, diba? Ayan, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang camera niya. So, titignan na natin yung camera niya. Ayan. Ayan. Tignan natin yung function niya guys. Meron siya ditong slow motion. Ayan, slow motion.
Ilalagay ko na lang mamaya yung na-capture kung ano mismo dito sa camera para mas maganda. May slow motion siya, video syempre, AI cam, portrait. Ayan, portrait niya meron siya ditong mga yun na, filters. Syempre filters. Ito yung pinakagusto ko guys. Super night. At itong pinakamalapit. Sky shop. Ayan. Tip lang natin siya dito sa baba. Ayan. Dito na pala siya. Ayan. May slow motion, video, AI cam, portrait, super night, sky shop. Ayan, syempre. Ito, documents. Syempre. Hindi natin maiiwasan na scan ng mga documents. Sobrang ganda nito. AR shot, pro camera, panorama, time-lapse, dual video. Kaya nang sabi ko, itong AR shot, tignan natin pa. Siyempre na, ano ko na lahat yung documents. Dito tayo sa AR shot. Ayan. Ayan guys, yan yung AR shot. Parang siyang anime, di ba? Oh, ang astig nito. Gustong-gusto nga ito ng mga kapatid ko kasi nga sobrang ang cute lang tignan. Look na, dual video. Yes, may dual video siya guys. Sa front at saka sa back. Front camera at saka back camera. Tignan natin yung kanyang settings. Ayan. Siyempre, Tecno Camon 20 Pro iPhone. Ang details niya based on Android V 13.0.0 High OS. Ewan ko kung high ba yan. Yan, syempre device name Tecno Camon 20 Pro. Model niya Tecno CK7N. Android version niya guys is 13. Yung front camera niya 32M. Yan, rear camera 64M triple camera. Ayan, CPU expandable siya. Yung RAM niya is 8GB which is expandable. Ito yung pinakagusto natin. Yung storage niya, hindi makita, is 256GB. Tsaka malupitan din yung battery niya is 5,000. Yan. Screen niya is 1080 times 24. Yan. Build number. Yan. Sobrang sulit na to.